Boldon. Era nunay. Dito ang abas Maranaw. Amerikano. Mga luluto kami yan sa lamba kayo. Pamamagay kung mga limo Allah utala ading kulalan kung mga pagaritanong ay malalaki na pamamagayan kung mga bangsairan ang mga Muslim kasabab sa amalag na di na nagkatigra na amalag na kaya taguan silan sa ranong nagagaw sa giyang kaya amalag na masa bulan Ramadan kaya sabab sa amalag na katawan niran agyang ko ta amalag na mala ay pambri wallahu ta'ala abalas kung mga tawa di mga sedekah na ay amalag na kata amalag na beladakan sa giyang ka babaytano siro kaya atap giyang kaya na bangsa tanwa iran Gisiyang adnuto. Bangsa ay amalag bangsa Muslim Nagisiyang adnuto. malalag na ipulal kaduro. Agyang kaya na malalag na pamamagayan. Ugay na parsyalay. Ikadua, nagyang kaya sahada atap. Nakatay, ang ipulal na. Nasakapan, sotungan na yung oh, ay naipulal na ka naman agyang kaya amiyakwanan arapon. Matagan na parsyal. Kaya malalag na pulalag. Sulangwan may malalag na pagkasampayan sa giyang kaya mga pamamagayan o mga pagaritano ading gulalan sa giyang apristanong Quiapo Islamic Trust na panalamat kanong wallahu ta'ala sa aming gulalan kung mga pagarinyo ang malay sampatan malairanon gagaw kung mga bangsa niyan ang mga Muslim makapantag sa giyang kakatalinguma ang bulan Ramadan. Halo singat.